What's up guys, I am Gumabao and today we will be reading some of your thirst tweets about me. Let's go. It's from Clariko. Me. Sobrang bakla mo girl. Lol. Also me. Ang sarap ni Marco Gumabao. Tipong kahit duraan niya ako, magiging masaya pa rin ako. Maraming salamat na gusto mo yung laway ko. Kung gusto mo, pwede kitang padala ng isang bote. Una, may nag-tweet sa akin, sabi, gusto ko mag-watch ng movie ni Marco Gumabao. Kaso, baka paluin ako ni Mami. Hahaha, maraming haha. So, syempre, nireplyan ko siya, nasabi ko, sige ka, baka ikaw paluin ko if hindi ka manonood. So, nag-reply naman dito si Mayang. Ang sabi niya, spankmemarco@gmail.com. Sige po, Mayang, ipapadala ko po yung spanking ko sa'yo sa Gmail mo at i-email ko sa'yo. Sana ay ma-replyan mo. Maraming salamat. It's from Pau Pards. Just saw the trailer for Ann Curtis Smith and Marco Gumabao's new movie. Can I just say, I can't blame her. Have you seen him? He is gorgeous and a complete treat. Get it, girl? Get it. Ano yung kukunin niya? Ano yung gusto niyong kunin ni Ann? So, Paolo, maraming salamat for saying na I'm gorgeous and a complete treat. Hindi ko alam kung bakit. Naging candy ako bigla. Pero sige, trick or treat sa Halloween. Sama kita. Kung mag-aalala. So yun, thank you so much, Paolo. This is from TJ Avila. Just watched the teaser of Just a Stranger and my bisexual ass can't decide if I should drool over Marco Gumabao or Ann Curtis. They're looking like a snack. Well, PJ, all I can say is thank you na yung ass mo is bisexual. At least magugustuhan mo kami dalawa ni Ann. So at least while you're watching the movie, hindi mo lang ako magugustuhan, but pati si Ann. So diba 2-in-1 ka, so ikaw ang panalo. Ikaw ang panalo sa movie na to. It's from Leo. Ang hot talaga nung panga ni Marco. Sarap ibulalo. Hindi naman siya mainit. Normal lang naman yung temperature ng panga ko. Biro lang. Bulalo, mahilig ako magbulalo. Pwede nating gawing date yan. Magbulalo date tayo. Pero huwag naman yung panga ko. Pwede yung ibang parte naman ng katawan. Joke lang. Ito naman, this is from, pangalan pa lang, Yummy na. This is from Yummy JN. Gets ko na. Okay, yung username niya, it's Yummy Junjun. Ay, nako. Ang tagal kong binuo at pinalakas ang sarili ko, pero hindi Marco Gumabao daw. Nakakapangina. Sige, Yummy Junjun, kung yummy talaga ang Junjun mo, ayoko malaman. Next up, we have from Bravo Alpha Jack. Wow. Bravo Alpha Jack, napaka-tikas ng pangalan. Grabe ang hot ni Marco Gumabao. Sabi ko wala akong tendencies maging cougar, pero meron ata. Cougar pala to. So ka-age siya ni May sa Just a Stranger. Ako dyan pa naman mahilig yun si Jelito. So, mag-iingat ka sa akin. Okay, so last but not the least, we have from Mela Wamos. Bakit parang ang Shrek ni Marco Gumabao sa movie nila? Emoji. Drooling emoji. Hindi ko alam kung bakit ako ma-Shrek. Pero thank you for thinking that I am masharap. Sana ay manood kayo ng movie namin kasi masharap siyang pangalan. So yun, maraming salamat. So yun, so lahat ng mga first tweets natin ay nabasa na natin. Ngayon, it's time. Pasunugin na itong lahat. Kasi puro kalokohan natin nandito. Joke lang. Maraming salamat guys for tweeting all your first tweets. I really appreciate it. And yun, sana po panoorin nyo on Just a Stranger. So August 21 na po yan. Directed by Direct Jason Paul Lacsamana. Starring Miss Ann Curtis, Sir Edu Manzano, Miss Cherry Hill, and many more. And of course, yours truly. So yun po, maraming salamat po. Sige. Alright, so it's from Pitts Haven. Sarap talaga himurin. Hindi ko alam yung himurin. At dilaan nitong si Marco Gumabao. Lulunukin ko lahat ng... Nanawa ka to. Hindi ko kinakaya itong si Pitts Haven, bro. Sarap talagang himurin at dilaan nitong si Marco Gumabao. Lulunukin ko lahat ng mo. Well, I'm sorry pero hinabuta ka na ng cut off. So yun, there we have it guys. Again, thanks so much for watching. Binasa natin lahat ng mga first tweets ng mga tao sa akin. And huwag kayong mag-aalala, hindi ako na-open.
just keep it coming. Hindi ko re-reply. Babasahin ko lang. Ayun, so Just a Stranger, once again, August 21, 2019, directed by Direk Jason Pollack Samana, with of course Miss Andrea Tis, Sir Edu Manzano, Miss Cherry Hill, and yours truly. So po, sana po panoorin nyo and magustuhan nyo. Thank you so much.